Si Ate Nix daw sa una, 1 year kapin ba, bansay na kayo storya, daghan ng malitok, nanagin siya buot. Dako kay kalahian ni Chin karon nga mag 6 na. Mura gwapo gid siya buot. Baby pa kayo. Baby pa kayo sa pangunahon na. So, grabe gud ka sa putong aning chin, guys. Hey, Aday! Hey, what's up, mga Meg? For today's video, magmumukbang na naman tayo! Hey, what's up, mga Meg? Yes, Papa! So for today's video, magmumukbang na naman tayo! At ang mumukbangin natin ay BTS meal. Sa mga Meg, nagsanaol lang ako may nag-sponsor agad. Oh my God! Wow! So thank you so much po sa pag-sponsor mo nito, Kuya Ryan Dizon. Naul! Thank you so much sir sa imong pag-sponsor. Tagalog sir. Thank you so much sir sa iyong pag-sponsor ng mukbang. So pag-subscribe din po yung channel niya, mga Meg. Nasa baba lang po ng screen namin ilalagay. Please subscribe to Ryan Official Channel. So please subscribe to Ryan Official Channel. So sasama na naman ako guys kasi pinilit ako ni Ma'am Shitin. Ayaw ko sana sumama kasi pinilit niya ako kasi para hindi daw made for kids. So let's go. Kasi masasayang lang tong vlog namin. So, without further ado, let's start! Sana natin to, mga guys. Okay. Oh, check. So guys, meron silang Cajun sauce. Sarap niyan. Oh my God. So, this is for the fries. Okay. Parang sa fries, guys. Sama mo! Malak mo ito tayo, boy! So, the tissue. So, sweet chili. Sweet chili nga sauce. Sige katawa. So, this is the chicken mac nuggets. 10 pieces. Pakita. Iba. Buka. Tada! Wow. Wow! Kaon ka chicken. Wait lang. Meron din tayong sweet Cajun sauce. At sweet chili sauce. And then the 10 pieces Mac Nuggets. Okay, and that's ketchup ng McDo for fries. So this is the fries. Large fries. Large. Okay. So guys, hindi lang daw kasama si Ma'am Shitin guys kasi busog na daw siya. Tara. Tara. So guys, excited na ako makatikim nito. So, nauna na si Chin. So, bubuksan na namin ang Cajun sauce. At ito nga try natin Chin ang sweet chili. Sweet chili. So, butter, para siyang butter ito guys. Yellow yung sunog. Walang nabuk. Init be. Di naman. Wow. Wow. Ipakita ko yung Cajun sauce niya. So, ito ha? yung... Wow, nasuso si Chin. So, ito yung Cajun sauce nila Suso guys. na. So, isuso na po. So, try natin din yung sweet chili guys. So, maanghang to guys. Sabi nila guys, yung maanghang daw to. Mmm. Maanghang siya, gamay guys. Ito. So. Halang ka gamay, lamig iyagan. So guys, sobrang bait talaga ni Kuya Ryan guys. Kasi kahit sinabihan namin siya na konti na lang yung mga subscribers na namin, gusto niya pa rin talaga mag-sponsor sa amin guys. So thank you so much talaga Kuya Ryan. So guys, sana ay dumami pa ang mga subscribers ni Ryan Official. So please subscribe guys, kasi sobrang bait niya. Try mo. So, meron tayong Coke dito, guys. Ay, ko pa! So, sinabihan na din namin siya, guys, na okay lang na hindi niya kami sponsoran. Ipropromote pa rin namin siya. Pero gusto niya rin po talaga magbigay sa akin. This guys.
Para din siyang sweet chili, guys. Na Cajun sauce. Ano ka lang? Try natin yung Cajun sauce. Oh. Oh! Ano ito? Dilaw? Sarap talaga ng kuan, guys. Chicken McNuggets. So, maanghang siya, guys, kapag yung kinilaw mo lang to. Pero kapag isawsaw mo ito dito sa chicken nuggets, guys, hindi naman siya maanghang. Gamay lang yung anghang niya. So, try natin siya isawsaw dito sa Cajun sauce, guys, yung fries. So guys, sa mga curious dahil, same rang lasa nyo sa kuan. Sa Kanang order kag dili BTS meal. So, ang nakanindot lang gid ani kay ilang Packaging. na packaging nga na logo sa BTS, and also the mao ni siya nakadag kuan, Lami. guys, bida ang ilang sauce. Sobra kalami, guys. Bisag halang, guys, kay isawsaw nimo, guys, kay kalang hindi nimo ma-feel ang halang, pero kanang sweet chili, guys, kay halang kayo na, guys. Sumura na nakalahi. Yung mas mahal ang set, Yes, price guys. sa phone. So, sa mga tanong sa price ani, guys, kaya tag 260 lang, guys. Ang usa ka 260 ang usa ka set. Bisag niya og large or medium Add ako. kag 20 o large, gusto mo may large. So, guys, gahapon ni na-release sa Pilipinas, guys, June 18. Ulo to ining nawa, yan ang giulit diri din iyang Sige. Nya lamin edge. Yeah. Lami lagi. Unsa man mo? Sweet chili? Lami ang sweet chili. Ako gingahan kay kaya murag butter. So, mutilaw na lang daw gamay si Ma'am Citrin, guys. Kaya apa daw siya katawag. Yan na. Dagang chicken na siya. Smiley. Hello guys, Smile, thank you. Chin. Smile. Thumbnail. Smile. Hangkay na. Kala mo yung habi namin dahil makamangkuha sa tuwa. So wala siyang rice, guys, pero okay lang kasi mabubusog ka kasi 10 pesos. 10 pesos. 10 pieces siya, guys. So, Yung let's do the fries, chicken guys. McNuggets. So, si Kuya Ryan official, guys, kay meron na siyang 1.56k subscribers. Sana mas dumami pa yung subscriber niya, guys, kasi deserve niya talaga yun, guys, kasi sobrang napakabait niya talaga. Tantanuse! So, guys, nandun po siya sa Saudi Arabia ngayon, guys. Keep safe po sa lahat ng mga OFW. Tara, oh! Ano? Puti na, oh. So, guys, ang lakas kumain Shin, guys. Kalima na daw ninyo. Ano ka kapila na? Upat pa. Oh. Unahan kan, Chin. Bitchin idol. Idol, sige pa kung humit og price. Ang price na sad. Grabe. Uy! Wala na ito gibutang sauce. Kabilhin tayo sa inyo. Mamaya, guys, meron pa kaming isa pang vlog. Challenge ko sa Tatay Siniboy ng
Spicy Noodles Challenge. At kapag naubos na guys, meron siyang prize. At ang matonten. Asa matonten. Asa mapapinay. Bra. Asa ito na stash. Gala. Gala. Ito papinay. Asa? Mas yung matonten. Chin, mabusog ra ka, Chin, bisag white rice, Chin. Yung totoo. Iling, Daddy. I love you, baby. So guys, sukad si Ma'am Shitin guys, kinabuntis guys. Wala gid siya, gana daw mukhaon guys. Tagsala lang siya mukha. Itong. So, itong. Kuya, matagagaw ka ini amo na mag-mukbang. So, large sila katigtuinin guys. Then ka amua kay di lang sa amig large. Di lang sa amua large guys. Oh, hapit naman hurot ako na mo kanchino paghapon. Oo na, yun niya. Ano mo koko? Anong sakit? Huh? Asa tenis-nes? Asa manten-ten? Saman? Asa papayan na yun? Tara. Mabusog ra man ang white rice or di? Nabusog la. So, shoutout na sa aming TikTok guys nga. Little Gangs 4 and sa TikTok na namin sitin nga Tintininin. So, please follow kung namin TikTok. Yes, inom ko. Oh. Kaya naman ko. Kaya pahanan siya kabaw. Ako man. Wala ka kasilpon. Wala ka kasilpon. So guys, ang birthday gift niyan ti Alma na ko nga cellphone guys pag 7th birthday nako kay gabi naguba guys kay gipaak ni Chin. Kay galagot siya kay hingot ang taas yan ng shimmers niya. Muto kay tak naman. Ay, laknes. There's ayo, laken. Oh? Let's ayo, laknes. So guys, wala kay bawang ano ni si Chin guys kay saputon kayo niya. Saputon gani labi nag kuan pa ako niya. Bisag kinsa yan pa ako niya og magunit sa cellphone ang cellphone pud yan pa ako. Kapila na nga times guys nga magsige na siya paak sa akong cellphone nga gabi ra gid nagguba. So di ako maka-online class akong cellphone sa computer na lang ako mag-online class guys. Pero mas dali ang to sa cellphone guys kay wala daghang lang mas. Diretso na lang. So by the way guys, mag 6 years old na din si Chin guys niya. Mura lagi pun siya og walay buot. Lagi guys. Pero makastorya gad siya og. Nasa mga litok nga nasa mga malitok nga mga words sa bansay pud siya kanta. Dili siya bansay mo istorya. Ang kanta guys kay pataka ra og lyrics pero nindot siya og tingog. Oh guys, si Chin good guys. Di siya kalitok sa mga lyrics pero ang tuno kuha kaniya. So sa una guys, ya teenage 2 years old pa. Sabi ni ingon si Ma'am Shitin guys. Manay ni kinaw. Ba't ako hinaw? Ang sa'yo pasabot niya Ang na. pasabot niya to guys, my hands are Are clean clean now. now. So ipakita na mo diri asa siya ni Suuna. Tingin ni Ima. My hands are clean now. Good job Emma, you can go now. Thank you. Let's go. So guys, so naday Ay. naday istorya si Ma'am Shitin nga si Ate Nix daw sa una. 1 year kapin ba, bansay na kay istorya. Daghan ng malitok. Nanagi siya buot. So lahi dako kay kalahian ni Chin karon nga mag 6 na. Mura gwapo gid siya buot. Baby pa kayo. Bibi pa kay siya pangunahon na. So grabe gid ka sa putong aning Chin guys. Hey, Aday. So, kung naman ganun may karta guys, malimutan ng Chin ang cellphone ka. Usap na mo ipaayo para
di na maguba og balik. Kay na-addict na gid siya sa cellphone guys, sig tanaw atong ima-ima. Emma, Emma, Yes, uncle! wash your hand yet? Yes, uncle! Ako tayo pakita ninyo akong cellphone, delete na lang kay kapoy na barog na addict sa gawas. Kailan niya snowman? Snowman. Do you wanna build a snowman? Kailan niya snowman? Si Sumin. Abli. Kailan my snowman, Papa Inig? So, once again, guys, please subscribe to Ryan Official Channel. Thank you so much po, Sir Ryan Official. Napakabait niyo po. Thank you so much, sir. At dahil sa'yo, nakatikim yung mga babies ko ng BTS male. Yes. So, So, hindi ko naubos sana o naubos ni Chi. grabe guys. Si Chin talaga ang pang-fighting ng pakalan. So, taguan lang ko ni guys kay para snack na ko unya taon-taon. Kaya practice sa magsayaw. So guys, sa mga taga-Tahaw na guys, no, anha niya mo sa Tahaw North nga basketballan guys. Covered court. Sa covered court diha kay naami sayaw ini June TikTok 28. dance contest. Yes, TikTok dance contest gipa-apil mi sa akong tatay siniboy. Okay guys, so please na to i-support si Nitz guys anang June 28. Pero wa mi premium na guys, pero happy gyapon mi kay at least managhan among followers ana niya. Na proud sad namo among mga pamilya. Yeah! Ikaw, Chen, saan may promote ni mo? Kasi may promote mo. Maninikin now. So guys, na ako mga friends sa gawas ni tanaw sa among bintana kay mao na among kauban og sayaw. Dagan. Dagan. So nanawagan sila guys kay mauwaw sila. So that's it for today's video. Ikaw, Chen, that's it for today's video. 1, 2, 3, go! Sata sa boy. So, that's it for today's video guys. So, sobrang sarap ng BTS meal. Yes, thank you so much, Sir Ryan Official. So hindi lang ito kasi ang vlog ko mamaya sponsor na pa rin guys. So thank you so much po, Sir Ryan. So until next vlog mga meg, God bless everyone and Ayun, Ayaw katawa. sa bugon ba? Ayaw sa bugon ba? Kaya, sa mamiling ka lang sa bugon eh. Ayaw sa bugon ba? Ayaw sunguga ba? Ah. Bye-bye! Bye-bye! And I! Thank you! And I! Thank you! Oh, yeah, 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 yeah. And